Pressure washer. Hindi, kasi kung sa ano lang, mapapakalan ko lang. Simple ko po mas lang ng microfiber ito. Yun po, doon po sa inyo, bigyan ko po kayo ng konting tip. Kasi maganda po sana kung may host tayo. Or yung medyo high pressure. Kasi po, bago nyo po siya bago kayo mag-contact cleaning, tanggal po lahat ng tubig. Kung ako naman sa inyo, foaming agad sir. Sobrang shiny, ha? Hello, good morning. So pupunta kami ngayon sa SHINEHUB Auto Detailing kasi nakaschedule kami ngayon para ipa-ceramic coating si Sonet and papakabitan na rin namin siya ng dashcam. So tara! dalawang beses sinabunan. Pag premium car wash, dalawang beses sasabunan. Ah, okay. Yun pala yung nakalagay.
20? Okay. Ayos. Good as new. Sobrang shiny, ha? Hello, so second day today, bali binalikan na namin ngayon si Sonet kasi kahapon hinatid namin siya sa SHINEHUB ng 9 a.m. So doon na nila na-start yung process, ganyan. Tapos kailangan namin siyang iwan overnight for curing process nila. So today, second day na, binalikan namin siya ulit same time. Tapos yun na, pagdating namin doon, ready na si Sonet. Tapos na i-ceramic coat, and then tinuruan na lang kami ni sir kung paano yung maintenance. Bali
yung proper maintenance kapag kami na lang. Tapos yun nga, advice nila na every after 6 months, mas okay if babalik kami. Hindi naman sa kanila or kahit saan, basta magpa-booster kami nung ceramic kasi nga kailangan daw yun for maintenance din. So yun lang.